Hello mga Tsong, I'm Joel Paguntalan. I'm a video operator and I'm inviting you na silipin ang mga kuha ng aking lente. Dahil sa global pandemic COVID-19, gaya nyo naka-quarantine din kaming mga nasa cruise ship. At syempre para sa kaligtasan, natapos ng mas maaga ang cruise tour ng mga pasahero. Dahil kami na lang ang mga crew, itutur ko kayo dito sa loob ng aming sinasakyang cruise ship, ang Mindship 4.
di ba? Thank you sa pagsama sa akin sa munting cruise tour. And please don't forget to like this video and subscribe to my channel. See you next time mga ka-Tsong!